nice, nice. Oh, nakakalula. Magandang araw po sa lahat. Ngayon po ay mag-update tayo ng Taal Volcano. Ngayon po ay April 12, 2020, araw ng linggo. 3 buwan na po ang nakalipas simula nung sumabog yung ating Taal Volcano noong January 12, 2020. Ipapakita ko po sa inyo yung bulletin ng T-Box TVST sa nakalipas na 3 araw. Noong April 9, 2020 ay meron silang nakitang steam-laden plumes na may taas na 100 to 150 meters high. Meron din silang naitalang 16 volcanic earthquake. Noong April 10, 2020 ay meron din silang nakitang weak steaming sa fissure vents sa Daang Castilla na may taas na 20 meters high. At meron din silang naitalang 14 volcanic earthquake. Noong April 11, 2020, meron din silang nakitang weak steaming sa fissure vents ng Daang Castilla na may taas na 20 meters high. At meron din silang naitalang 13 volcanic earthquake. Alert Level 1 is maintained over Taal Volcano. Pinagbabawal pa rin ang pagpunta sa Taal Volcano Islands. Oh, nice, nice. Oh, nakakalula. Ito yung nagdadalang tibagada ako. Nalabot na doon dyan ang drone eh. Ito mo, sorry. Ito mo, halata pinagtambakan. Ano yung view deck? May lutang ang view deck. Yan, may lutang. Sira ang view deck dito. Tabong. Huwag na maliit. Ay, wala ko. Hanapin natin. Ayun ang kamatsiling pinag-uupan sa bayan. Parang sobrang sa tabi. Siguro ay balik sa dati. Lumubog na yung ibang mga lupa. Nagkanta lutang dati. Dito tayo natambay dati. Siguro. I hope na nagustuhan nyo po yung ating video for today. Huwag nyo pong kalimutang i-like, i-subscribe, at pag-share na rin po ang video na ito.